Alam mo ba na pinayagan na ako ni AJ manligaw sa kanya? Limitan mo yung mga galaw mo kay AJ. Tingnan mo, malalagot ka talaga sa akin. Dalawa kayo manliligaw, kaya huwag ka magre-reklamo. Manliligaw ka din naman ah. Excited na ako, boy. Tapos, nakikita ko na ulit si AJ, my loves. Paglalabot ko si AJ hanggang dulo. Pinayagan? Kailan ka pinayagan manligaw ni AJ? Wala kaming natatandaan ganong nangyari ah. Doon sa in-upload mo, tumawag sa'yo si AJ para sabihin na tigilan na siya. Wala naman kaming natatandaan na sinabi niya doon na, sige, Jeron, manligaw ka na. Eh si Ares nga yung nakasama sa Boracay eh. Patay tayo dyan. Ngayon, kala mo sino ka magsabi na ingatan mo yung pagkilos mo kay AJ, dalawa kayo nanliligaw. Walang ganon, boss. Nagdidelirio ata tong si Jeron eh. Pero yun na nga mga bossing, kamusta kayo dyan? It's your boy, Boss Cirque, back again. React na naman natin yung in-upload ni Jeron. So ano pang inaantay nyo mga bossing? Umpisa na natin to. Let's go! What's up, neighbors? Uy, Kus, parang wala ka sa mood. Wala sa mood yan. Siyempre, Iniwan ni iniwan na ni Yel. Tapos, ipapapulis pa. Diyos ko, Riddick. Okay lang yan. Huwag mo sa rin. Uy, wag na. Ano? Pa-video nga ako. May ano kasi ako ngayon. Gusto ko man-trip ngayon eh. Gusto kong aningin si Ares eh. Kasi isipin mo, sumugod-sugod pa sa Boracay. Oy, ikaw Ares, ang kapal din ng mukha mo para sumunod kay AJ. Alam mo, ex ka na nga, tapos sunod ka naman sunod. Mas makapal ang mukha mo. Tatay ni AJ ang pumayag na sumama si Aris sa Boracay. Panis. Tapos ngayon, kinukuha mo pa loob ng pati ng mga kapatid ni AJ, kapal naman ang mukha mo. Huwag kang galon kasi yung mga fans mo pa, mga nagtotolerate ng mga cheater eh. Ba't ka umiyak? Mga pansiyaros, mga aanga-anga din sa buhay. Oo, huwag kayong ganun. Ay, pero medyo masaya ako ngayon kasi konti na lang naghahaha sa atin. Oo. Yan yung maganda. O, di ba? Ngayon, wala tayong problema. Kaka-upload kami. Di ba? Huwag kayong Ako, ganun. hindi mo na nagkakaproblema ako sa kakanira eh. Oo nga eh. Tayo na yan. Nakita ko nga din, guys. Huwag naman kayo maghaha. Tingnan nyo. Depros na yung kasko. Kakaha. Anong depros? Matigas ba yan si Riddick para i-depros? Nyo eh. Tapos na ano pa. Broken hearted pa yan. Pero okay lang yan, kas. Malay mo, wag ano. Pero Manya kita ko mo naman, kasi. may pag-asa ko kay AJ. Tapos, gusto niya paligawan ko daw yung pamilya niya. Di ba? Nice. Tsaka hanggat ginugusto ko pa niya, pre. Iskuran mo na agad. Wait lang, tawagan ko nga si Ares. Iskuran mo agad, putik na yan ako. Hindi ako papayag, hindi ko maskuran yan si AJ. Oo. Ay, ano, Hindi, ikaw kung ako sa lagay mo, hindi ko iskuran yun, no? Ayun. What's up, Ares the cheater? Wait lang, do not disturb muna natin. Kumusta ka dyan? Napatawag ka. Oh, anong pake mo? Ikaw, ang kapal ng mukha mo para sumunod-sunod kay AJ sa Boracay. Ang kapal ng mukha talaga nitong si Jeron, pare. Siya pa talaga tumawag, tol. Oh my goodness. Wala na ko bang pinasunod ako ni Tito? Kasi Uy, pinasunod. Sim. Ikaw, pa-epal ka lang. Nagsisip-sip ka kasi. Akala mo kasi, pag close agad kayo. Sama ko sa Tingnan mo, nangiinsulto pa. Ikaw, Ares, no? Ang kapal naman ng mukha mo. Lulod-lod ka pa, walang iya ka. Oy, may gusto lang ako sabihin sa'yo. Manahimik ka muna. Alam mo ba na pinayagan na ako ni AJ manligaw sa kanya? Oh, ano? Nakakapikon, par. Nakakapikon yung pang-aasar niya. Kuwang-kuha niya, inis ko, pre. ano pinayagan? Walang sinasabi sa akin si AJ. Wag ka. Panoorin mo na lang yung video ko. Panoorin mo yung upload ko kagabi. Dalawa kayo manliligaw, kaya huwag ka magre-reklamo. Manliligaw ka din naman ah. Bakit? Nagreklamo ba tong pinsan ko nung nangliligaw ikaw kay AJ? Hindi. Ina mo, Riddick. Nahihirapan na siya mag-explain. Tayo na ka. Naman ah. Sumunod ka pa nga, partida nga, di na ako sumunod sa Boracay eh. Nagreklamo ba ako nung sinabi na niloko mo si Ate El? Ang gagi, ba't mo ako dinadamay Huwag mo idamay yung kasko. Panis. Sa atin yung Yan, usapan sige. dito. Kaya ikaw, mag-limit-limit ka May pag lapit-lapit kay AJ ha. Limitan mo yung mga galaw mo kay AJ. Kita mo, akala mo kung sino siya na makapagsabi kay Ares. Tangina, best friend ka pa rin naman eh. Tingnan mo, malalagot ka talaga sa akin. Aba? Malapit na kami umuwi.
Feeling boyfriend ka. Feeling boyfriend. Boy, ikaw boyfriend ka na. Tanong, Ano, hindi ka pa ikaw, naman feeling na. boyfriend ka din eh. Oh. O bakit? Text ako. Bakit? Ex ka na nga lang. Ano din ako, ex-best friend. Yan, Ngayon na nanliligaw na din. And pinayagan na din. Ay! Ikaw ngayon, Ares, subukan mo lang lumamang dito sa mga ano natin. Eh. Malalagot ka talaga sa akin. Hindi, tsaka Aris, ganito na lang. Pareho naman kayo manliligaw ng kasko eh. Pagalingan na lang kayo manligaw sa magulang ni AJ. Ganun na lang. Pag uwi namin dyan, walang pakialaman. Oo. Liligawan ng pinsan ko, yung pamilya ni Never naman kayong pinakailaman ni Ares sa panliligaw nyo. Kayo tong sira ng sira sa mga diskarte ni Ares eh. Ano mga pinagsasabi nyo, mga bulbul kayo? AJ. Kami, wala din paki sa'yo kung anong gusto mong gawin. Walang paki. Sige, patas tayo. Batas lang. Huwag yung batas tayo. Eh, kayo nga, maging mapagpasamantala kayong pagpinsan. Ikaw nga yun eh, yung nakikigulo ka sa pamilya, sa outing ng pamilya nila eh. Lulod-lud ka pa eh. Para lang makasama, di ka naman nila kapamilya. Ba't sumama ka sa Boracay? Anong pakialam mo? Bakit? Dito nagsabi, di sumama lang ako. Sumunod lang. Kapal din ang mukha nito eh. Matuto ka makiramdam. Sumusunod lang ako. Kaya kung inggit ka at kung ano man yan. di ako inggit. Higit, kahit di natin mag-Boracay. Kaya nga. Pero tandaan mo. Ano? Ayaw nyo mag-Boracay, pero kasama mo ba si AJ? Alas, nakakasar po. Sige lang. Ay, Ay, pinatayan ka. Mayabang, porque Sige lang. niya sarili niya nakakalamang siya sa'yo, lalo sa itsura. Hindi, lalo sa lagay ka ngayon. Wala akong sinasabi pero ha. wala. Okay, Alam ko guys. naman kaya ko dyan si Ares, tsaka ipaglalaban ko si EJ hanggang dulo. Nice. Kasi gustong-gusto ko na yung tao eh. Ano? Tsaka kayo guys, wag nyo naman kami tawanan. Tsaka, ayan, natutuwa kami ngayon kasi konti na lang yung mga nag-react sa amin, di ba? Gawin nyo na lang guys, kung gusto nyo si Aris tsaka si AJ, i-like nyo. Ayan. Pero kung ito, Jeron, tsaka AJ. Heart nyo. Heart nyo. Heart nyo. Kaya Heart nyo. mag-sandrea kayo, wag nyo na lang What? tawanan. Tawanan ha. Pero- Para ganun na lang. Excited na ako umuwi. Tapos makikita ko na ulit si AJ My Loves. Ako din, pag-uwi ko dun talaga, hanapin ko si Ilis, kuran ko talaga. Yun ang mga lupit. Ligawan mo naman. Dito, di ba wala siya ngayon? Oh. Magbababae muna ako. Ano? Uy, Grabe. Talagang naririnig nyo ba yung mga sinasabi ni Radic? Oh my goodness, sanay na sanay to par. baka kalat Hindi, yun. Uy, wala wag nyo yan. yung screen record ako. Ano na naman. Pati mo na yun. Alam mo, Jeron, sinasaktan mo lang sarili mo eh. Asa ka pa rin kay AJ, pare. Well, hindi naman kasi kita masisi. Sobrang ganda ni AJ, mabait si AJ. Kumbaga lahat na kay AJ na. Tapos, hindi ikaw yung gusto, pre. Kaya syempre, dahil nga obsessed ka na kay AJ, pakiramdam mo sa sarili mo na gusto ka din ni AJ. Kawawa ka naman, tol. Bandang huli, sinasabi ko sa'yo, Jeron, kawawa ka dito, promise. Eh bakit? Sino bang kasama ni AJ sa Boracay? 'Di ba si Ares? Eh bakit? Sino ba yung ex? Boyfriend ha? Boyfriend. 'Di ba si Ares? Oh, ano? Panis! Huwag nyo daw ihaha-react ang potek. Ihaha nyo ng ihaha yung mga post ni Radic tsaka ni Jeron. Eto namang si Radic, pusang gala, ayaw tigilan si Yel, boss. Gusto talaga niya makaskor. Sabi ko na eh, hindi mo talaga mapagbabago yung isang ganggang. Once sa ganggang, always sa ganggang. Isipin mo naman ang sabi niya, pag daw nakauwi sila ng Manila, hahanapin daw niya si Yel at diskuran niya. Bakit mo nasasabi yun, tol? Sa harap pa mismo ng camera ng daming nanonood sa inyo, Radic. Bulbul ka talaga. Ang dami mo ng katibayan, tol. Ang dami na nilang pruweba na bastos ka, na nangaharas ka. Pagka napapulis ka tuloy, tignan mo talaga, tetestingin talaga kita. So yun na nga po mga bossing, maraming salamat po sa lahat ng nanood. Sana nag-enjoy kayo. At syempre, huwag nyo kakalimutan mag-like, follow at share. Hanggang sa muli, alam, Sir TV out. Peace!